Good afternoon, everyone, and welcome to the first virtual commencement exercises of Tagbakan Silangan Elementary School, Katanawan, Quezon for the school year 2020-2021 with the theme of Kalidad ng Edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemic, Strengthening Quality Education amid COVID-19 pandemic. Let us give respect as we sing our Philippine National Anthem, followed by opening prayer, Calabarzon March, Lalawigan ng Quezon, and Katanawan March. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, kaya sa sikatanan, alam ng puso, sa likid ko'y buhay. Lupang pinilang, kuya ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa galagang tutok sa simoy at sa langit ko pagaw, ay ilakang tulakaw, isang pagkayang minamahal, ang isang lang tumatawad ko'y tagumpay na naghihilig, ang bituin at karagyan, kailan pang kanyang maghihilig, luman ang araw ng walang pagsinta, buhay langit sa piling ko, ang inigaya ng pagkay mag-api, at mamatay ng dahil sa'yo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, aming makapangyarihan, pagmahal namin. Ang aming mga puso ay puspos ng galak sa araw na ito ay pinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na inyong ibinibigay sa amin ay patunay ng inyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa isa na namang kahulog ng kapos. Ganun din sa lahat ng mga alam namin matulad. Salamat po sa aming mga magulang, sa kanilang walang sawang pagsasakripisyo at pagmamahal sa amin. Salamat po sa aming mga punong-puno, iba pang pinuno ng paaralan, sa kanilang walang kapag-lang pagtutulong sa amin, ng iba't ibang kaalaman at kagandahan asan. Salamat po sa aming mga kamag-anak at kaibigan, sa kanilang pagbibigay buhay sa aming paglalakbay.
Salamat po sa aming mahal na paaralan, sa kanyang pag-aaruga at pagbibigay ng pangalawang tahanan. Panginoon, marami po kaming pinagdaanan. Sa loob ng ilang taon, iba ng problema ang aming naranasan. Naniniwala po kami, Ama, na sa aming paglalakbay sa buhay, may mga pagsubok kaming kailangan ng pasan. Bagaman, minsan ay gusto naming magtago, alam namin hindi ito maaaring takasan. Sapagkat sa iyong karunungan ng mga bagyo, pasakit at mga paghihirap na ito ang siyang magiging daan upang kami ay mas maging matapat at mabuting nilalang. Salamat po sa pag-antabay sa amin. Taos puso po kami humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Ang mga ito po ay bunga ng aming karupukan. Tulungan ninyo po kami hanapin ang kapayapaan at yakapin ang kabutihan. Sa araw pong ito ang aming pagtatapos, lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo. Buksanin niyo po ang aming mga mata upang makita ang kagandahan sa aming paligid. Buksan niyo po ang aming mga tenga sa pakikinig sa lahat ng mga mensahe ibibigay sa matinding pumunta. Naniniwala po kami na ito ay galing sa inyo. Buksan niyo rin po ang aming mga isipan upang piliin naming matutunan ang mga bagay na naaayon sa inyong kagustuhan. Higit sa lahat, buksan niyo po ang aming mga puso para mas lalo naming mahalin ang mga bagay na ikakakaloob niyo sa amin, katulad ng aming pag-aaral. Sa amin po mga gawing desisyon sa hinaharap, patuloy niyo po kaming gabayan. Naway gawin mo kaming mga instrumento upang ang inyong pag-ibig ay patuloy na mananatili sa lahat ng panahon ng aming buhay. Lahat pong ito ay aming ipinapanalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kay Pilisan
let us hear the message of our DepEd Secretary, Leonor M. Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice
has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders, and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating this long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God
and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survive and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science, in technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them
is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Another message from our OIC Assistant School Division Superintendent, Elias Alicaya Jr. Isang pagbati ng mapayapa at ligtas na araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sa mga panahong sinuong natin ang mapanupok na taong ito, nawa ay nananatili sa ating puso ang katatagan at pag-asa. Sana ay makintag sa inyong mga puso hindi ang hirap ng ating binata, ngunit ang sigasig sa pagkatuto ng mga mag-aaral sa kabila ng bantang pangkalusugan. Ang tiyaga ng ating mga magulang at magulangin sa pag-agapay sa mga aralin ng kanilang anak. Mahirap man kung minsan o hindi, ating mga punong guro at ulo ng paaralan sa pagpapatupad ng mga hikayin para sa patuloy na edukasyon. Ang bukas palad na pagtulong ng mga katuwang sa gobyerno at pribadong individual na walang hinihintay na kapalit. At ang pagsisikap ng mga mag-aaral na matutunan ang mga aralin kahit malayo sa silid-aralan, may suliraning pinansyal o nahihirapang sumabay sa bagong kapamaraanan ng pag-aaral bunsod ng pandemya. Marami na tayong dinanas na sigura, ngunit napatunayan na kaya natin ang laban sa bisa ng unawaan at pagtutulungan. Gaano man kalakas ang agos ng tubig sa dalisdis, hindi tayo naaanod sa kawalang pag-asa. Bagkus, higit nating pinakita ang ating katatagan at kaya nating ngumiti habang positibong nakatanaw sa malayo at sinasabing, lahat posible kung nagkakaisa. Lahat magaan kung pagtutulungan. Ang buong kasamahan natin sa katuwaran ng edukasyon sa ngayon ng probinsya ng Quezon ay sumasaludo sa lahat ng ating mga kawani na hindi nag-atubiling maghatid ng serbisyo publiko at isinantabi ang sariling kapakanan, makapag-alay lamang ng pantay na edukasyon sa ating mga minamahal na kabataan. Mga mahal kong nagkisipagtapos, gayon din sa lahat ng mga mag-aaral at magulang na nakikinig po ngayon. Pasalamatan po natin ang lahat ng mga guro sa kanilang hindi matatawarang malasakit at pagmamahal sa mga bata, lalo't higit sa panahon ito. Hindi man nila ikwento sa lahat ang mga gabi ng pagpupuyat sa paghahanda ng aralin o pag-check ng mga module, ang pagsusulit ng report sa pagkatuto sa eskwela, o ang pagbisita sa bahay ng mga mag-aaral upang mga musta. Alam kong patuloy silang magkahatid ng edukasyon sa inyong mga tahanan. May pandemya man o wala. Dahil mahal na mga guro ang inyong mga anak. Suportahan po natin sila. Bukang liwayway pa lamang ang sandaling ito, hindi isang malungkot na pagtatapos, ngunit isang mabuting pagkasimula. Panimula po para sa mga bagong tunguli na tabuhay. Huwag tayong pauugoy sa mga suliranin ng buhay, personal, emosyonal, o sosyal, sapagkat nasa tabi natin ng isa't isa at nariyan po ang buong may kapal. Mabagal man ang paglago, huwag mawawalan ng pag-asa dahil yayabang din tayo sa tamang panahon. Naalala niyo pa ba ang pabula ng pako at kawayan? Hayaan ninyong ikwento ko ito sa inyo. Isang araw, may lalaking nagpasya ng sumuko
sa dami ng problema sa buhay. Kaya nagtungo siya sa kapoyan upang humingi ng payo sa isang matanda. Maari mo ba akong bigyan ng isang magandang dahilan upang hindi tumigil? Ang tanong niya. Tumingin ka sa paligid. Uwi ka ng isang matanda. Kita mo ba ang pako at kawayan? Opo, sagot ng lalaki. Nang itinanim ko ang pako at mga buto ng kawayan, inalagaan ko ito na maayos. Mabilis na lumaki ang pako. Nakatakip sa sahig ang makinang na berde nito. Gayunpaman, walang nagmula sa binhi ng kawayan. Ngunit, hindi ako sumuko sa kawayan. Sa ikalawang taon, ang pako ay lumago ng masigla. At sagana, muli, walang tumubo mula sa binhi ng kawayan. Ngunit, hindi ako sumuko sa kawayan. Sa ikatlong taon, wala pa rin sumibol mula sa binhi ng kawayan. Ngunit, hindi ako sumuko sa kawayan. Sa ikapat na taon, muli walang nagmula sa binhi ng kawayan. Ngunit, hindi pa rin ako susuko sa kawayan. Pagkatapos ng kalimang taon, isang maliit na usbong ang sumilip mula sa lupa. At kung ihahambing sa pako, ito ay tila maliit at hindi gaanong mahalaga. Ngunit, pagkatapos ng ika-6 na taon, ang kawayan ay lumago na halos 60 talampakan ng taas. May kitang gumugol ito ng 5 taon sa pagpapalabon ng mga ugat upang mapapanatili ito. Ang mga ugat na iyon ang nagpalakas sa kawayan at nagbigay ng kinakailangan ito upang mabuhay. Tandaan, sa mga oras na nahihirapan ka, lalong lumalaki ang iyong ugat tulad ng isang kawayan. Sa mga sandaling akala mo'y mabagal na ang iyong pagsikay, isipin mong marahil ay pinatitibay lamang ng panahon ng iyong mga ugat. At sa pagsapit ng dapit hapon, habang ikay lumalago, umuunlad, unti-unti kang yuyuko at magpakumbaba. Ganyan po ang hamon sa araw ng pagtatapos sa pagsasara ng taong 2020-2021. Kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ambunin man tayo ng mga pagsubok sa implementasyon ng mga programang pang-edukasyon, hindi tayo manghihinayang magpatuloy. Isusulong po natin ang karapatan ng bawat Quezonian sa inklusibo at dekalidad na edukasyon, samantalang mahigpit na pinatutupad ang nararapat na pangkalusog ng protokol upang bigyan ng proteksyon ng ating mga mag-aaral, guro at kawani. Sana lalapit po ng pagbubukas ng ating mga sub-offices sa estratehiyang edukasyon ng buong Division of Quezon, lalo pa nating paigtingin ang pagpapaabot ng pinakamahalagang serbisyo sa ating mga paaralan. Hinihikayat ko rin po ang mga kasamahan na magpapakuna na po kontra COVID-19. Gagawin po namin ang lahat upang mapalapit ang aming mga opisina sa mga paaralang nabibilang sa last mile. Ito yung malalayong paaralan. Hindi pa po tapos ang hamon na ating kinakaharap. Subalit, mas malaki pa rin ang kaya nating gawin para mapagtagumpayan ang lahat ng ito. Kapit-bisik tayo para sa pagpapatuloy ng edukasyon. Narito po kami, nakikinig at handang tumugon sa inyong pangangailangan sa atin po ng aming makakaya. Muli, maligayang pagtapos po at pagkasara ng taon. Hangad ko na lagi ang iyong tagumpay, manatiling ligtas po ang lahat at matatag. Magandang araw po sa ating lahat. A graduation message of our district supervisor, Mrs. Esmeralda N. Tan. Another message from our school head teacher to Mrs. Marilyn R. Jola.
Let us witness the presentations of the faculty and staff. Marilyn R. Jola, Head Teacher 2. Ivan F. Moreno, Kindergarten Teacher. Jocelyn E. Sarita, Grade 1 Teacher. Melanie P. Ebora, Grade 1 Teacher. Katrina B. Dimakulangan, Grade 2 Teacher. Nancy M. Calcitas, Grade 3 Teacher. Cedric M. De Leon, Grade 4 Teacher. Shane G. Mondido and Christina E. Morete, Grade 5 Teachers. Danilo T. Benitez Jr. and Rodel M. Marcilia, Grade 6 Teachers. Our para teacher. Let us witness the presentations of candidates for graduation. Grade 6 DTB, under the supervision of Mr. Danilo T. Benitez Jr. Balimbing J. E. Ebora Kevin D. Ligastino J.M. J. Morcilia Robert D. Padua Bret Hart J. Rundin Mark Anthony T. Shumisho Janrick F. Shumisho Nico C. De los Reyes Erica L. Stole Altea L. Hermidilia Laika M. Read Honors. Ilagan Jessa F. Ilagan May E. Ilaw Angel Lasso Lovely Joy O. Magtaas Caroline T. Palomares
Idel E. Rio Florido, Sheena May B. Shunisho Menti S. Villaroel Leona Marie L. Grade 6 RMM under the supervision of Mr. Rodel M. Orsili. Alayan J. Carlo M. Kabangon Edgar P. Dapok Renz Kenneth M. Di Makulangan Joshua V. Di Matulak John Ray A. Ingaya Paulo E. Pistole Range R. Fedelino Arwin E. Gutierrez John Mark Neal E. Oco Lionel F. Coco Lawrence F. Bermejo Leonel E. Dimatulak Gemma M. Dominiano Daisel R. Loxin Rhea D. Manista Aisa L. Monteroso Micaela P. Ordeno Noreen R.
Ortega Melvin M. Penid Rona S. Rebadinera Rowena C. Let us be inspired by the graduation message of Laika M. Hermidilia with honors. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang hirap at sakripisyo ng ating mga magulang ay makikita sa ating pagtatapos. Puno ng kagalakan ng ating mga puso ngayon, dumating na ang paghihintay ng araw ng ating pag-ani sa ating pinaghihirapan. Ang araw na ito ay araw nating lahat. Ang pagsisikap sa bawat araw po na pagpunta sa paaralan upang makamit ang ating mithiin sa buhay ng maraming taon. Ngunit ito'y hindi hangganan. Kailangan natin ito upang mahubog ang ating sarili. Sa aking mga magulang na walang sawang sumuporta at pagbibigay ng pangangailangan sa paaralan na kahit kapos tayo sa pera para lang magustusan pangangailangan sa paaralan. At ang dinadanas niyo sa ilalim ng sikat ng araw at kung tag-ulan ay pilit pa rin nagtatrabaho. Aking pagtatapos ngayon, gusto ko pasalamatan ng buong puso ang aking mga magulang. Mahal na mahal ko po kayo. Ang aking tagumpay ay tagumpay niyo rin. Salamat po. At sa aking mga guro at naging guro, salamat din po sa walang sawang pagtuturo sa amin. Alam ko po ang hirap at sakripisyo niyo sa amin bilang guro. Sa aking mga kaklase na kasama ko sa loob ng 7 taon, salamat. Ang ating pagtatapos ay simula ng ikalawang yugto ng ating pag-aaral. Sa kabila ng pandemyang ating nararanasan, mas lalo pa tayong magsumikap at maging masipag sa ating pag-aaral. Muli, congratulations! Mabuhay Batch 2020 to 2021. Here are the graduates with honors. Hermidilia Laika M. with honors. Ilaw Angel S. with honors. Let us hear the graduation song.
maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal. Naway sa panibagong bukas, tayo ay paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal. Naway sa panibagong bukas, tayo ay Pasasalamat. Ang samahan ng mga guro ng Tagbakan Silangan Elementary School ay taus-pusong nagpapasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta para sa pagpapatuloy ng aming hangarin na makapagbigay ng kaalaman sa ating mga mag-aaral sa kabila ng ating dinaranas sa panahon ng pandemya. Sa aming mga magulangin, asahan ninyo ang aming patuloy na pag-aalay ng karunungan at kabutihang asal sa aming mga mag-aaral. Muli, maraming salamat sa inyo.